Dumating na ang mga kandidata sa Miss Cosmo World Philippines 2023 sa Capitol Complex Pili, Camarines Sur. 21 nagagandahang binibini mula sa iba't ibang sulok ng bansa. 2 sa kanila ang pambato ng Bicol na si Aliyah Rohila at Linel Navidad na parehong taga-Albay. More chances of winning. Yeah, more Albay. chances of winning kasi dalawang Albay eh. And I think naman na since marami na rin kami pinagdaanan sa pageant sa Albay, we're really ready na for a national crown. And I think it's just a manifestation that Albayanas or Bicolanas rather can really compete in national stage na talagang hindi lang isa yung, kundi marami. Gaganapin ang preliminary competition sa Biyernes, October 6 sa Fuertes Sports Complex. Ayon sa chairperson ng Philippine Franchising Pageant at Miss Cosmo World 2022 na si Meiji Cruz, nais silang mabigyang pansin ang mga probinsya sa Pilipinas. It is our goal talaga to highlight each province's its beauty, its tourism, and we are very grateful and we are lucky na napaunlakan po yung request namin ng ating mahal na Congressman El Rey Villaferte and also Governor Luigi Villaferte. So maraming salamat po sa pagpapaunlak at pagtanggap sa mga Miss Cosmo World candidates. You know, yung CWC, I've been here once before, and also here sa Miss Cosmo World, gusto namin holistic yung approach talaga na active yung mga girls. Layunin naman ng organisasyon na magkaroon ng mas malalim na kaalamang pinansyal at pagnenegosyo ang mga kababaihan upang mas makatulong sa sariling komunidad. If a woman has it, it will lead to women empowerment. She will be empowered. Sa darating na October 12, gaganapin ang Coronation Night sa Aliw Theater. 1 milyong pisong cash at halagang 2 milyong pisong corona ang mapapanalunan ng magwawagi na isasabak naman sa Miss Cosmo World Competition sa bansang Malaysia. Magkita-kita tayo sa Fuertes Sports Complex on October 6, 2023 para sa preliminary competition ng Miss Cosmo World Philippines. Maraming salamat, Kamsur! May Dumaano, CSN.